Hanap niyo ay kapayapaan, kalikasan at kakaibang karanasan? Welcome to Bani, Pangasinan. Dahil dito sa luntiang kagubatan ay may natatago tayong biyaya na tahimik pero buhay na buhay. Tara na't mag-tree walking, isang nature walk na hindi lang para sa katawan, kundi para rin sa puso at isipan. Dito nga sa bayan ng Bani, matatagpuan ang isang gubat na tila ba lihim na santuaryo ng kalikasan. Quick tip bago mag-tree walk, mas okay na magsuot kayo ng long sleeve at mahabang pambaba para iwas tayo sa mga insect bites at mga irritation na galing sa mga halaman. Comfortable, breathable, pero covered. Yan ang best combo para fully ma-enjoy ang lakad sa gubat. Magdala rin ng insect repellent at tubig. Dahil habang tayo'y namamasyal sa kagubatan, importante pa ring maging komportable at ligtas. Ang Bani Communal Forest ay tahanan nga ng iba't ibang species ng mga puno. Some as young as saplings, others more than 100 years old. May mga punong tila bantay ng kagubatan, matatag, tahimik at punong-puno ng kasaysayan. Isa sa mga kamakailang biyaya ng lugar na ito, isang bagong uri ng bulaklak na natuklasan lamang sa gubat na ito. Isang paalala na ang kalikasan laging may bagong iniaalok sa mga marunong tumingin. Ang JC Jade Vine or yung Juan Carlos Jade Vine ay na-discover nila nung panahon na merong birdwatching. Si JC Jade Vine, pag young pa lang yung flower niya, color blue. Tapos habang nagiging adult yung flower, nagiging color purple. Malaki yung magiging role niya sa communal forest namin kasi ginagawa rin siyang pagkain ng mga ibon. Sila yung mga sumisip-sip ng katas ng JC Jade Vine. Kailangan namin siyang protektahan, ipangalagaan din at paramihin para sa mga future na mga generation, makita pa rin nila yung mga rare findings kaya JC Jade Vine. Every step reveals life. From towering trees to tiny blossoms, bawat bahagi ng kagubatan ay may papel sa balanse ng kalikasan. Maraming lakad ang kailangan, pero kapalit nito ay mga tanawin na tila tinahi para sa kapayapaan ng damdamin. Ang mga hintuan sa kahabaan ng trail ay hindi lang para sa pahinga, kundi para namnamin ang presensya ng kalikasan. At para sa mga mahilig sa birdwatching, isa itong paraiso. Dito, makikita at maririnig ang iba't ibang uri ng ibon, lumilipad, umaawit at malayang namumuhay sa piling ng mga puno. Dati po hindi dinadaanan lang po itong communal forest papunta dito sa Pulipon. Hindi napapansin po ang communal forest namin until yung dumating po yung training ng birdwatching site dito sa lugar namin at doon po namin na-start mag-birdwatching dito sa... Mahalaga ang na-discover namin itong birdwatching site namin dito kasi noong una talagang walang alam ang mga locals dito. Then nung ngayong na-establish na namin yung birdwatching site, at least napapaliwanag namin sa kanila kung paano ka-importante itong mga birds. Ang mga nagbabantay dito sa ating communal forest ay ang mga bantay gubat at bantay dagat po ng munisipyo. Daily po sila dito, kaya po nababantayan po nilang maayos itong gubat natin. Kung gusto pong pumasyal dito sa Bani, pwede po tayong dumaan sa tourism office natin, then mag-register po kayo doon. Then kami na din po ang maghanap ng sasama sa inyo na bantay gubat papunta po dito. Or pwede na din po kaming mga staff ng tourism po. Habang naglalakad, sabay kang inaalalayan ng hangin, liwanag at huni ng kalikasan. Ang kagubatan ng Bani ay biyaya. Hindi lang para sa mga halaman at hayop, kundi para rin sa ating mga tao na minsan kailangang huminto, huminga at magpasalamat. Sa bawat hakbang, may kwento. Sa bawat tanawin,
may kapayapaan. At sa bawat puno ay isang paalala kung gaano kaganda ang biyaya ng kalikasan.